What's up? What's up? What's up, mga kasamanon? Woo! So, panibagong araw, panibagong vlog din tayo ngayon. For today's video, mga kasamanon, magbibigay lang ako ng piece of advice or tips na din kung paano tayo makakalusot sa mga checkpoint at kung ano-ano ba ang dapat nating ihanda pag nagra-ride tayo para hindi na tayo maabala pagdating sa mga checkpoint. Pero bago yan, mga kasamanon, ay please subscribe muna sa aking channel, SAMARNON MOTOVLOG, at pakiclick na din yung bell button ng channel natin para mas ma-update kayo tuwing mag-upload tayo ng video. Woo! So, SAMARNON MOTOVLOG, nagbabalik na naman tayo. Woo! So, pasensya na, mga kasamanon, dahil hindi tayo nakakapag-vlog ng daily. Ang dami natin kasi inaasikaso. May mga priority pa tayo. Pero, at least, every week, nakakapag-upload tayo ng isa o dalawang video. So, yun na nga, mga kasamanon, ay biyahe na tayo ngayon, pauwi ng Gandara. Galing tayo ng Kalbayo para lang pumili ng panghigop ng tubig sa mga aquarium natin. Bumili na rin kasi ako ng isda, goldfish, para maging libangan din pag nasa bahay tayo. Wala lang, parang stress reliever lang. So, naisip kong gumawa ng content, mga kasamanon, ngayon. So, habang nagmumotor tayo pa uwi, naisipan kong gumawa ng content, magbigay ng advice kung paano ba tayo makakalusot sa mga checkpoint at kung ano-ano ba ang dapat nating ihanda para hindi na tayo maabala during checkpoint. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa, mga kasamanon. Diritsahan na. So, ang unang gagawin natin, mga kasamanon, make sure na may valid license tayo. At make sure din na valid yung ORCR natin, updated. Siguraduhin din na may helmet tayo. At syempre, nakasapatos tayo. Tutusin, mga kasamanon, para sabihin ko sa inyo, ang dami po ang dapat ihanda para makaiwas tayo sa mga checkpoint. Pero dito sa atin, kalimitan lang yung chine-check sa atin. So, ORCR lang, valid driver's license, helmet, sapatos, at bihira lang naman pagdating sa modification ng motor. Chine-check lang nila is yung sa muffler at saka sa mga backup light. Okay? So, ulitin ko, mga kasamanon, ang dapat nating ihanda pag nagra-ride tayo. Una, ay dapat may driver's license tayo, may ORCR ang motor natin, updated, may helmet tayo, sapatos, at saka yung muffler natin dapat naaayon din sa batas ng LTO. Yung mga backup light natin is naaayon din sa LTO para pagdating sa checkpoint wala tayong problema. So, ini-encourage ko kayo na sundin ang batas ng LTO. Huwag tayong maging pasaway. Para na rin yan sa atin, hindi na tayo mahuli at hindi na tayo matikitan, kasi siguradong problema yan once na nahuli tayo at natikitan na. Lalo na pag hindi mo nadala na pakiusapan. Ay, nako, problema talaga yan, mga kasamanon. So, kasunod na ihahanda natin, mga kasamanon, ay yung sarili natin. Dapat nakakondisyon tayo. Kung halimbawa, bukas yung ride natin, so ngayon pa lang, dapat i-condition na natin ang ating sarili. Huwag na tayong minom. At matulog ng maaga para bukas ay
relax ka, nakakondisyon ka, walang rason para antungin ka sa biyahe. Pag marami kayong nagra-ride, talagang nag-i-enjoy ka. So talagang mawawala ang antok mo para maging maganda ang ride at walang mga averya nangyari. So kailangan mong i-condition ang iyong sarili. At syempre mga kasamanon, pinaka-importante ay dapat na nakakondisyon yung motor natin. Check mo yung dalawang tire mo kung makapal pa ba or naka-design pa ito para sa asfalto, para pagdating sa bankingan is magagawa mo ng safe. May mga ordinaryong tire kasi na mabilis mag-slide. Check mo yung mga brake ng motor mo at yung oil ng motor mo, yung gas ng motor mo, dapat kung malayo, dapat full tank lagi. Kung automatic ang gamit mo, yung mga scooter type, always check mo yung gear oil saka coolant, liquid coolant, kasi pag wala din ang liquid coolant ay baka dumating tayo sa overheat ng makina natin. So lalaki ang problema. Kung magagawa mo yan mga kasamanon, walang rason para magka-aberya ka sa kalsada, walang rason para magka-aberya ka sa rides nyo, kasi ready ka, saka ready ka para sa rides na yan. Alright? At ito pa mga kasamanon, munti ko na makalimutan. So pag nagra-ride ka na pala, pag nasa kalsada ka na, ay dapat maging responsableng driver ka. Huwag kang magiging kamuti na rider, alright? Alalahanin mo na hindi lang ikaw ang gumagamit ng kalsada. Ang daming pwedeng maapektuhan. Once na naging pasaway ka sa kalsada, yun nga, na pag nagka-problema ka, hindi lang ikaw ang namumroblema. Kasama nilin dito yung pamilya mo, yung motor mo, at yung mga madadamay mo sa kalsada. Alright, so napaka-importante talaga na maging responsableng driver ka, maging responsableng rider ka. So dapat mong isipin lagi na yung finish line natin is sa bahay. Yun ang napaka gandang regalo. Napakasaya na makita mo ang pamilya mo, lalo na mga anak mo, tuwing uuwi ka galing sa rides, na walang may nangyari sa'yo na masama. At syempre mga kasamanon, ay huwag mong kakalimutan ang nasa taas. Lagi ka pong magdadasal tuwing aalis ka ng bahay, tuwing magra-rides ka, hingi ka lagi ng guidance kay God para mag-guide ka ng tama, malayo ka sa kapahamakan, makauwi ka ng safe, makarating ka ng safe sa pupuntahan mo, at makabalik ka din ng safe sa uuwian mo. Alright? So, yun lang naman ang paalala ko mga kasamanon. Sana makatulong to sa inyo. Sana ma-encourage kayo na sundin lagi ang batas ng LTO. So ngayon mga kasamanon, ay hindi na natin papahabain ang video natin ngayon kasi umuulan na. Mababasa yung camera natin. So magpapaalam na tayo mga kasamanon. This is a SAMARNON MOTOVLOG. Papaalam na. Bye bye.